vlog! Welcome to my channel! Bili ako ng Indo ngayon, Indomie. Mag-i-Indomie kami ng alaga ko. Yun ang aming lunch for today. So, samahan niyo ako bumili. Pero bago dyan, kaliligo ko lang. Kaliligo ko lang mga vlog! Papasukin ko lang aking... Dito na tayo sa mall, Avon Mall, vlog. Alam niyo na, sa Indo shop tayo. Kasi doon ako bibili ng Indomie. Tignan niyo na guys, oh. So, diba? Nawala na yung kanyang medyo black. Nagla-light na siya. Ang gamit kong sabon. Yan yung update ko. Nung araw na, pangatlong araw ngayon. So, palipasin natin ang 1 week. Diba? Dito na tayo sa Indo shop. Usual, meron akong lagayan. May sabaw. Kuha tayo ng dalawa. Dalawa. Tapos, bibili ako ng pechay. Kasi, vegetable namin ni Aston. And, mga balls. Saka itlog. Dito ako sa welcome. Welcome. Tingin tayo ng sale. Kasi sa ano yun yung salik eh. Excuse me. So kaya itlog na lang na. So kasi may meatballs. Kaso may ham doon. Egg na lang guys. So ako ng itlog. Luluto ko yung noodles niya. Then I fry egg. Then ilalagay ko yung vegetable. O diba may lunch na kami. Ang aming life egg. Ito ang aming lunch for the day. Itlog. Yan, ito yung lunch namin for today guys. Naglag ako ng pechay. Tapos, iluluto ko yung Indomie. Then, nag-fry na ako ng egg. Yan. Ito sa akin, ito sa alaga ko. Tapos, nagluto na rin ako ng meatballs. Yan. Ewan ko kung meat or fish. Hindi ko na nabasa kasi Chinese yun. Yan. Tapos, ilalagay ko na rin yung aking Indo dyan. Kasi kanina pa yung kumukulo guys. Kulo. Yan. Ito ang aming kakainin. Papakita ko sa inyo mamaya. Happy kami dyan ang alaga ko. Then, bumili rin ako ng kimchi. Kasi gusto ko ng spicy. Nagbilihin na naman ng mga bakla. Luto-luto tayo guys. Kulang ang tubig niya. Oy. Pwede na yan. Hanggang ano. Tapos ito yung mga ano niya. Tapos, dito ko lagyan. Kasi, excuse me. Parang halo ko siya guys. Dito sa mahiwagang rice cooker. Yan. Punas-punas lang. And then this one. Later will be okay already. This is very tasty already. I just put on the top of the noodles. The Indomie. Then, I design guys. O, di may lunch na kami, di ba? Kasi, wala naman kasi makain. Puro lang talaga kami itlog. Mag-order na tayo sa itlog. Pero okay lang kasi ang itlog is malakas yan sa resistensya. Resistensya natin. So, this is our lunch. May alagang Aston yung. This is it, baby. Will be done later. So, I just cut the... Oh, Indomie. You hungry now? Kakat ko muna to guys. A few moments later. So, ito nga. Magkakat muna ako ng aking sauce for the noodles. Parang masarap. Kasing sarap. Kasing sarap nung masarap. Ngayon lang naman ako kakain ito. So, namiss ko lang guys. Namiss ko lang ang kumain ng ganito. Kaya kung sili nakakamiss, ano ang ginagawa nyo? Try na ta. I-try nyo to. Kasi, masarap, balik-balikan yung gusto mong balikan kainin. Yung gusto mong kainin ha, huwag nyo nang balikan yung kaya nyo nang kainin. Kasi, baka mandiri lang kayo pag natikman nyo pa yun. Charot! Charot na naman ako, ay! Enjoy lang. Enjoy! So, okay na itong aking vegetable. Ang aking vegetable. And my noodles is almost done. So, I take out now to the water and I prepare
to the plate. Ang dami ko pa talaga. Okay, spicy ka naman. Ba yun mga patinipis? Bakit sa mga ayun guys. Yan o, usok pa ganyan. Usok. Yan, papatayin ko na rin to. Sino-overcook na yung pechay natin. Yan. Habda ka na. Palabasin mo. Sino magpapahula dyan? May third eye po ako. Kung sino man ang gusto magpahula guys. Dyan the vlog is also Madam Aurin. So, just PM and listen carefully. Yan, alam ko may nanonood dyan. Habda ka dabra. Lumabas ka. Lumabas ka. Sauce. Yan, tapos na. So, I prepare to the table. Table. Sa plate guys, kasi ito na yung aking alaga. Tingnan nyo ba? Ang dami. Lalagyan ko pa ng meat. Sa ito guys. Kanire. Ay, ayaw magpatakot. Yan, para may makain siya. Tapos sabihin kami kakain sa table. Sa lalagyan ay magkaano ko ng kimchi. Gusto niya rin ng kimchi. Yan, o diba? Perfect. So our lunch guys. This is it. This is the result. Okay, kakain na. Kain na ako. Yan, itong aming lunch na alaga ko. Pechay na may meatballs. Yan, saka egg, saka indomie. With kimchi. Yan, parang gusto ko na kumain ng kumain. Kimchi. Oh, ayaw ko ng kimchi. Ayaw. Gusto ko na. Isa lang sa akin. Perfect. So, hindi ko ito maubos guys. Sana gusto niyo yung vlog nito, please like and subscribe my channel and hit the bell button para updated kayo sa mga latest video ko. At pakilike na rin ang aking page, DAYEM vlog din sa Facebook. Sana naman is okay magsawang supportahan ako
So, yun ang aking vlog for today. Thank you for watching. God bless.